You could be the one to come when I lost control. Anong nangyari sa ating camera? Yes, yes, yo. Hey, everybody. What's up? What's up? Yo, yo, yo. You will be the one to call when I was control. Ta-da-na-na-na-na-na-na. Blurred. Hi sa ating one viewers, Kenshi Yudasha. Magandang gabi po, host. Welcome to you sa ating live streaming. Kenshi Yudansha TV. Magandang gabi din sa iyo. Saan ano ka? Lugar ka ano, Kenshi? Hi sa ating three viewers. Welcome po. Maraming salamat sa inyong patangsak. Indonesia coming. Ganyan. Ay, sa Indonesia ka pala ngayon. Matagal ka na ba dyan sa Indonesia? How are you? I am doing fine po. Maraming salamat. Matagal ka na ba dyan sa ano? Tamsakdan. Ayan, thank you so much, Kenshi. Saglit lang ha, tingnan ko nga muna yung ano mo, yung channel mo. Kenshi Yudansha. You could be the one to call when I was unsure. Yudansha. Para madikit ko tong isa kong ninja sa'yo. Yudansha. Anong oras na dyan, ano, Kenshi? Malapit ka na pala, oh. 914 ka na pala, eh. Tansak ng bonggang-bongga. Ayan, maraming salamat sa iyo. Kenshi Yudansha. 914 ka na, oh. Tingnan natin. Hindi ko maintindihan ano itong nakasulat dito. Bintok Promos na Kireba na Rinazin Japanese English Learning. 3 a.m. Lo, ba't ang aga mong nagising? 3 a.m. na pala dyan. Magkadikit na ba tayo sa ano? Sa YouTube? Sa YouTube ba? Maraming sa ating one viewer. May one viewer tayo dyan. Hindi man mag-ano. Ayan, may 3 na tayo. May 3 viewers. Welcome po sa ating live streaming. Maraming salamat po sa pagpunta niyo sa ating health escort tonight. Naga mo naman nagising ano, Kenshi Yudansha. Kenshi Yudansha TV. Anong ibig sabihin ng ano pangalan mo? Ba't Kenshi? Ang hirap naman. Ang hirap big kasi.
I still having learning Tagalog, so patawad ako. Ah, ah, you can speak Tagalog? Someday I can speak Tagalog like you. Oh, I am so very sorry. You are from Indonesia, so I think you can speak Tagalog. Someday I can speak Tagalog like you. Walang problema. I think you're a Filipino. I'm so very sorry. I think you are Filipino, but you are Indonesian, right? I am watching your video. I have one YouTube account, so I can subscribe your channel. I want to give you one fish on your channel. I'm just watching. I always try and learn Tagalog so hard, but you know how to speak. But you know how to speak, right? You are very, very good in Tagalog. See about Indonesia and Filipina. I always try to learn Tagalog so hard. That's good. But you can also English. See about Indonesia and Filipina in my channel. Ah, okay. So you have a lot of friends on your channel, Filipina and Indonesian. Japanese and English learning. So you are learning a lot of language. Hindi maintindihan mo. Little bit, just a little bit. Ah, and also English. You are trying to understand. You are trying to understand in English language. But I can't speak Indonesian. You are so lucky because you can understand a little bit of Tagalog and a little bit of English. And I am seeing your channel that you are learning English and Japanese. OMG. So you are very passionate to learn more language. That's good, my friend. You learn a lot. And you are trying to learn also English. Nini Yuki Vlog. Hi, host. Ayan. Welcome, welcome sa iyo. Nini Yuki Vlog sa ating live streaming. Kumusta na po ate yung ano mo? Yung ano? Kenshi Yudansha. If you're not yet connected to Nini Yuki Vlog, please visit their channel. Kenshi Yudansha TV. I learn Bisaya. Waray, Bicolana. Really? I can speak Bisaya and Waray also, but Bicolana no. What? Your dialect co-host? My dialect is Bisaya. Thank you so much, Kenshi Yudansha. If you are haven't yet connected to Nene Yuki Vlog, you can visit her channel also.
Hello, thumbs up na. Thank you so much, Ate Nini Yuki Vlog sa thumbs up niyo po. Maayong buntag. Yes, maayong buntag. Maayong buntag. Maayong gabi eh. Because here is, it's already 20 and 9 p.m. here in Italy. I am residing in Italy. Maupay na aga. Marahay na aga. Yeah, oo. Really? So if you are learning a lot of English, so how you how could you understand it all? Iyak. Iyak is cry. Correct. Hilak took. Correct example. Yes. Hilak. Hilak took. Correct. OMG. You learn a lot. And also the dialect. Oh, are you really sure that you are Indonesian? Kenshi Yudansha. Have you ever been in the Philippines? Hi to our 4 million viewers na nandyan. Maraming salamat po sa inyong pagpunta dito sa ating live streaming. Ano naman kayo dyan? Respeto ako to your country. Really? That's good. Thank you so much, my friend. Thank you sa ating 4 viewers na nandyan. Please send us a message. So that's why I can introduce to our new friend here, Kenshi Yudansha. Because very similar words between us. Yeah, we have similar words, I think, and also the alphabetical order. We have the same, but I can't speak Indonesian. I can speak Italian. I can speak a little bit of English, and I can speak Waray. I can speak Bisaya, and I can speak Tagalog. Yes. Thank you so much, guys. Sa ating 5 million viewers na nandyan, please send me a hi message para naman po ay ano kayo, I'm I'm Indonesia, but my dialect Javanese or Nazuko OMG. Easily. Hi! Hi sa iyo. Kanino ka bang ano, ninja? Filipina, same with the Javanese. Because our mother lingua is Tagalog in the Philippines. Yes, mother tongue. Sometimes I am going to confuse what I am going to talk, if I will talk to Tagalog, if I will talk to English, I will talk to my dialect. Sometimes I forgot. It's really hard. And for example, like you learn a lot of different kind of languages. How could you do that? You learn a lot of languages, and especially the dialect, right? Yes, there's a lot of similarities. Yeah. There's a lot of similarities, my friend. Thank you so much,
much guys sa ating 4 patamsak dyan at saka sa ating pa 4 million viewers. Bato-bato, pinto-pinto, timbangan-timbangan, lalaki. Yes, it's a very, very similar. Very, very similar, my friend. Right. You are right. So you are good. You are good in languages. Not me. I am not good in language. And even the other dialect, I can speak. Hi sa ating 4 million viewers na nandyan. Maraming salamat sa inyo guys. Bibili, membili. Ah, very, very similar. Yes. Bye, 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 bye. Yes, exactly. It's very, very similar, you know. Also are facing, really. Maybe we are, we are brother and sister. We are siblings. Magkapatid. You could be the one to call when I was control. Ta, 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 ta. Thank you so much, my friend Kenshi Yudansha, for coming in to my LS. I am so glad. I think maybe at the past we are. I think so. We are siblings by different mothers and fathers. Indonesia, Philippines, I mean. Yeah. Thank you so much, my friend Kenshi Yudansha, for coming into my LS. Thank you so much for to our 4 million viewers and 4 million thumbs up. My friend, give me one thumbs up. Just wait. You will be the one to call when I'm thank you so much, guys, to our 4 million viewers still. You could be the one to call when I was control. You are working, friend Kinshi Yudansha? Yeah. Are you working? Unsuspected. Thank you so much, guys, sa ating 4 million still na nandyan.
Kay Jerjan Lamasan, hello, shout out! Shout out din sa iyo ng banggang mo, God, kay Jer Lamasan. My friend Kenshi, are you still there? If you are not yet connected to kay Jerjan Lamasan, please visit his channel. Saglit lang ha, tingnan ko yung ano mo. Dikit na ba tayo, ano? Kijer? Saglit lang ha, puntahan kita. Kijer Jan Lamazan. Ikaw ba yung ano? Sa'yo ba tong ano, yung El Nido Palawan? Ay, dikit na po sa'yo. Thank you for coming, ano, Teacher Lamazan. Thank you so much guys sa ating 5 million viewers. No, 4 million pala. Dikit na po sa'yo, ano, Teacher Jan Lamasan. 'Cause you could be the one to call. Ang gwapo-gwapo naman pala nito ni Teacher Jan Lamasan. Eh. Sana all, Marine Engineering. Hi, Sisi. Ayan, hi, ate. Malilito ka ngayon din kasi ano ngayon eh, meron si... Ano kaya, tawag dito, nag, nag-live din si ano, si Stala. Ano nangyari sa mata mo, te? Ayun na nga, te, kabibiji mo yan eh. Hindi ko alam kasi nung kaano ko, mga after a minute, nag-ano din siya. Tawag dito, nag-live. You could be the one to call when I lose control. Pa para pa pa para pa pa. Ah, talaga kanina pa. Ah, okay. Hindi ko alam din. Pag may tao. Pag may tao, magpapaano tayo. Wala na kasi kaming pasok because of coronavirus. Bakit nagsakay ka? Eh, kasi may part-time ako eh.
Kaya nga, buong Europe talaga, te, kasi nga, ang dami na kayang ano, te, contagious, kaya mag-ingat ka dyan, te. Hindi ko alam, sino bang naka-BJ dyan? Ay, may dalawa kasi ako eh. Dalawa, may isa dyan naka-BJ. Oo nga, buong Europe ko lang pasok. Naglibot na siya sa buong mundo, te. Si Corona. Kaya nga eh. Ano ba yan? Ilan na yung ano mo, te? Road to 500 ka na, te? Kanina hindi ako naka-attend sa ano, LSSI. Hindi kasi 4 pa lang. 4 pa lang parati. Yun sa'yo. Ikaw, te, kailan ka mag-ELS, te? May bago kang upload, te? O wala? Ta-ra-ta-ta, ta-ta-ta. Ta-ra-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta-ta-ra. Alingan mo finger. La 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 la. Ha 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 ha. Sa ating four viewers na nandyan lang siya. Di man sila magsabi ng kanilang pangalan, magbisaya na lang po ni Rome. Thank you so much sa ating 5 million viewers, guys, na nandyan. Maraming salamat sa inyong suporta, guys. Pangdagdag WH na to, guys. Wala ka bang bagong upload, ate? Papagod ka na ata, te, sa aatin ng mag-ano ka na nga rin, te. Wag na nga pala muna ngayon. Mga short videos ka kasi, te. Hi sa ating 5 million viewers. Sino kaya? Ay, may dalawa kasi ako ditong naka-beige. Dalawa, tapos may tatlo. Sino kaya yan? May dalawa kang video, te, kaso nga lang wala kang mukha, ganun.
Ano nangyari? Si Aryan, nasa huli mong makita. 3 months. Ah, ito yung Carnival in Vittorio Veneto, ate. Ayun, ito nga yun, si Teorefa. Thank you so much, guys. Sino kaya yung tatlong nandyan? Naka-beige lang sila. Maraming salamat sa pag-beige niyo dyan, guys. I am so very grateful na kahit pa paano naka-beige lang kayo dyan, hindi man kayo nagsasabi ng pangalan nyo. Bahala kayo, multuhin kayo dyan. Multuhin kayo dyan pag hindi kayo nagsabi ng pangalan nyo. Bakit daw hindi tayo iniiwan ng mga taong mahal tayo? Ano daw? Bakit ba? Ang ganda naman nung Carnivale pala ito eh. Maraming salamat sa ating 5 million viewers na nandyan, guys. Mag-ano lang kayo dito, mag-send message. Para naman natin malaman kung sino kayo. Baka mamaya, mamulto kayo dyan. Kaya mag-ingat-ingat ka dyan. Nasa north pa naman kayo. Ang ganda naman ng mga costume nila, te. Kailan to, te? Nung Carnivale, syempre. Ewan ko, sino kaya yan? Participants. Wala namang participants dito. Ikaw lang naman, te. Umalis. Bakit 5 viewers ako? Pag tinignan ko dito ng participants, ikaw lang naman. Tanong mo, sagot mo. Yes. Ilan ba yung viewers ko dyan sa'yo, te? 5, di ba? Kumusta ang araw mo, te? Kumusta ang trabaho? Tuto bene? Tuto okay? Evelyn Pavilion, baka si Sisi ay an Inday. Oo, 5. Hindi ko alam kasi sabi ni Sisi Inday, ano daw siya? Hindi daw siya okay. May favor daw siya. Baka si Sisi Inday, yan. Aileen Calib, ayan, welcome. Shout out to you sa atong usa ka Bisayang dako na amiga. Friend na mo tinikoan ni Aileen Calib. Marami na rin tong followers. Sa friendship mo ti si Aileen Calib, Bisaya po na siya take. O, mayroon na siyang harang. I lean her to my fingers. Ta-da-ta-ta-ta-ta. Ang hina ng signal. Totoo lang. Okay naman. Sa bahay lang. Kasi wala kang trabaho. Kala ko may trabaho ka ba? Ay, naku. Tapos na tayo sa bagong upload. Shout out sa iyo! Asa ka karon host? Di ako dire sa gilid-gilid lang na masura. Bitaw sis, oy, di ako dire sa Italia. Friend na mo ni Aileen Calibte.
Welcome sa atong live streaming. Kuha naman na siya. Uy, daghan naman na siya followers. Follow TV. Ayaw i-skip yung ads. Ate Evelyn. Tanawon na to ang channel ni Sis Alin Kalev. Malaking problema plus muntik ng masunog. Ano? Bakit muntik ng masunog, sis? Ano nangyari? Di ako deres Italia. Magsilingan raming at Evelyn Pavilion, sis Allen Caleb. Hindi pa. Oo nga. Lagi na ng banana. Marami na yung followers si, si Aileen Caleb. Marami na yan siyang followers. Ano na yan siya? Famous na yan siya. Buti na lang famous na sila. Sa atin naman, ano ba? Ba't parang ang dilim? Yun na nga, pag ginamit ko kasi ang computer, madilim. Hi, Evelyn! Kumusta sis? Ayan. Ay, di ba? Amerika ka ba sis Eileen Galib? Amerika ka yata, di ba? Malapit na mag-90 yung subscriber niya. Ayan, from Evelyn Pavilion. Okay naman ako. Salamat. Finland ako sis. Finland ka pala. Akala ko US ka. Kumakanta na yung asawa ko. I did it my way daw. Ang gulo. Ang dami mo ng subscribers sis. Kailan ka ba? Kaya tagal ka na ba nag-ano? Mga ano na, sabi nila, mga butanding na to sila, mga butanding. Ang dami na niyang follower eh. Sana all, di pati Evelyn Pavilion. Sana all! Oo nga, sana all. Paano naman kasi ang tamad-tamad nating mangisda. Tsaka ang busy-busy pa natin, di ba? Nag-start talaga ako nag-serious mag-vlog since September last year. Talaga? Pero nag-upload ka na ng mga ng mga video mo? Ang dami mo ng follower, Ang dami mo ng follower, Last year din ako nag-umpisa, September. Anyari? Tingnan mo nga yun sa'yo, 8,910 ka na yung mga follower mo. Everyday upload talaga. Kasi ang pagkakaalam ko parang hindi ka rin yata nag-LS. Yun lang ang sabi mo, everyday nag-upload ka na. Anyari talaga. Yun kasi mga mga tamad. Mga tamad tayo. Puro lang tayo nito mga kalukuhan lang sa LS. Grabe ang tawag ko kahapon. Kagabi pala. Anyari, pareho lang tayo. Nagseryoso tayo nung last September 30. Anyari sa atin. Minsan lang ako mag-LS. Meron din nga ako isang kaibigan, iwan ko, nagpa-follow din yun sa'yo eh. Siya lang din yung parang sa akin na sabi niya, mag-try daw mag-YouTube ba?
Anya ingon siya. Usahay gani kay mawad man pugkuan. Uy, sa tawag ani. Ug kanang kuan ba gana ba namang YT kay kinahanglan man pud ka nang kuan lagi. Nagpa-follow din yun sa'yo si si Ma'am Shilling Vlogs. Si Eileen Galiv. From Evelyn Pavilion, buti ka nga sis, marami ka na video or LS. Ako wala pa talaga. Umpisa ka na kasi te. Puro ka lang kasi support at Evelyn eh. Umpisahan mo na, now na. Ako na magutos sa'yo ha. Pag hindi mo nung pasihan bukas, tatanggalan kita ng tinggil. Pag vlog day, apilay mo ba na? Ayan na nga, sa TV Len. Hindi siya nagpa-vlog eh. Puro lang siya support. Sige, support pa more. Sige man ko vlog sis ko ano. Oy, si Eileen Kalib. Sige ko vlog. Kasama na akong banana. Nagtago. Tinggil ko sa Palalabasin ko yan, te. Pag hindi ka mag-umpisa mag-upload ka na kasi ng video, te. Kanang video ba na ka ng kuan? Nagtago. Tinggil ko. Eileen Kalib. Kamukha ni mo si Inday Garnet. Kinsa ng Inday Garnet? Sis, oy, wala mong pailaan na. Pagaw suna na ako timong tinggil ron. Imong tinggil ako ng pagawson ron. Kinsa man ang Francis? Inday Garnet. Watching pa tayo sa malaking problema. Ano ba tong malaking problema? Oy, vlogger na nga Bisaya pud day. Maubate, mabasis. Marami, may haters ka na din, no? Mayroon ka ng thumbs down, 5. Yan lang talaga. Talaga, hindi ko yan siya kilala. Marami na ba rin siyang follower, sis Eileen Kalib? Dako na pud kayo na nga vlogger. Daghan na ko basher dahil. Daghan na lagi na kay basher o 5. Katok yung pinakalas na upload. Nag-dinner na kayo, Ate Evelyn? Ano ba dinner niyo, te? Nagwa na yung kag-basher ko, sis. Grabe. Over kasi. Famous ka na kasi daw. Pahingi, te. May pizza-pizza ka pala dyan eh. Hindi mo naman ako binigyan. Share nyo nga sa community yung live streaming ko, girls. Nagmamakaawa. Mamaya, baka tayo, 40 viewers. Tapos pag naka 40 viewers ako, hanggang umaga ako magla-live streaming para kinabukasan muni na ako. Nag-dreaming lang, di ba? Ayan na nga. Usahay gani, makuan man gani ko kay, syempre, ang akong bayabana is older than me. Pero usahay, kanang kuan ba, kanang
age gap relationship with me. Pero di usahay dili man po ko magkuan kay nay mag-bash go bahala sila importante panoorin nila inyong video. Si kuan man jud si kanang sa tawag ani si Mia Sandoval usahay manood ko na sa iyang vlog. Wala man pud siya ipaki. Age gap relationship man pud siya. Mo lagi daghang mga basher niya manood sa imong video, bahala sila. Ako wala pa man ko'y basher ron kay one trip pa man ang akong sa tawag ani, akong follower. Thank you so much sa ating 5 million viewers. 3 pala. Sino kayong naka-BG-BG dyan? Naati oy. Diba? Kuha naman po na siya. Very famous. Ako, Bisaya man po na siya. Yang ba na po kuan? Age gap relationship po sila. Simia's vlog. Naagyod sis. Dugay na kada sa Finland. Bisitahan na ako si Evelyn Day. Ayan, bisitahan na si Ate Evelyn. Kay gikapoy na siguro na siya. Te, napakadete. Maurenta na ako 1 viewer. O ikaw. Mag 1 year pa ko karong May. Okay. Blurred talaga. OMG. Okay sis. Mag 1 year ka na pala dyan. You could be the one to go when I lost control. Ta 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 ta. Ayan ti. Bisaya si Siska Live. Salamat. May na kita puntahan. Dito muna ako. Salamat. Ng bonggang-bongga. You could be the one to go when I lost control.
ating 5 million Thompson. Liam Dayug, thumbs up post. From Liam Family Mix Vlogs. Ayun, tapos ka na sis nag-ano? Nag-LS? Di ba nag-LS ka? Nakita ko ba na nag-LS ka? Thank you so much sis sa paano mo. Ewan ko na to sa'yo, host, hanggang matapos ka. Thank you so much sa paano mo dyan, sa pag-page mo, pang-dagdag WH ko. Maraming salamat. Maraming salamat. Liam, sis, sis Liam. You could be the one to call when I lose control. Dexy Kim Vlog. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm glad to see with you. And you, and you, and you. La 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 la. Welcome, sis Dixie Kim Vlog. Welcome sa ating live streaming. Maraming salamat. Monica na ba, sis Dixie? Monica na yaki. Monica na, sis Dixie. Long time no see but now see now. Kaya nga eh. Tagal tayo kasi na-busy din sa buhay, sa pamumuhay. Kailangan makabili ng bigas. Oo, sawa ni Lulu na muni na. Kailan lang sis? Matulog ka na ate Evelyn? Pag sure di ate ba? From Dexy Game Vlog. Long time no see. Ayan nga sis, long time no see but now see now. Dexy Kim Vlog. Oo, sa awa ni Lolo na muni na. Wow, congrats sis. Matagal ka na bang namuni? From Belen's Home Vlog. Hello host. Hello din sa'yo. Shout out ang bonggang-bongga sa'yo. Belen's Home Vlog. Maraming salamat sis sa pagpunta sa ating live streaming. Dexy Kim Vlog. Buti, nahuli kita na. Nahuli talaga. Bakit? Ikyas ba ko? Muiskapa di ay ko sis? From Dexy Kim Vlog, isang buwan na. Talaga, sana all, di ba? Kasi araw-araw kaya tanong nag-ano eh, nag-LS. Maraming salamat sa pagpunta guys dito. At Evelyn Pavilion, hindi pa. Kaya ayan guys, pag hindi, ate, baka hindi mo pa kadikit yan. Bisaya din yan si Dexy King Vlog, nakakatuwa din yung mga vlog niya. Pang good vibes din yung mga vlog niya eh. Bisaya ko na si Dexy King Vlog at Evelyn. Pag may time ka, ano. Si Belen's Home Vlog din guys, dikit-dikitan lang kayo dyan. Akala nyo nga naman ano, marami kayo dyan. Haha, sana oil, China oil, kaya nga eh. Ano sis, naka-ano ka na? Naka-sweldo na ka? Nakasahod na ba kayo? You could be the one to call when I lost control. Ayan, sino ano? Next nating bisitahin, si Sis Dixie. Tapos na tayo kay Sis Eileen Kalib. Kay Dixie na naman tayo. Tayo. Dixie Kim Vlog.
Sikkim vlog. Mga ugali ng babae. Tingnan nga natin. Ano nga ba talaga mga ugali ng babae? At talaga sis, naka-viral ka. Ano yung nag-viral sa'yo? Kunti lang naman sa LS, nagka-viral lang ako kaya nakaluyan yung vlog. Mexican vlog. Wala din ako mga watch sa LS, kunti lang ang oras na bigay. At talaga sis, kasi parang araw-araw ko nung nag-LS nakapunta ko mga 2 beses yata yun. Magaling, magaling ka kasi magsalita eh. Mga babae minsan parang baliw. Nung kanina lang binibiro ka pa pero maya siya na yung pikon kasi inaasar mo rin siya. May mga babaeng kontento na sa kung ano lang meron sila. Tama. May mga babae rin namang gusto rin meron sila kung anong meron sa iba. Nagka 39.6k views kasi ang isa kong video. Ang saan yun? Talaga? Bakit wala namang, pinakalas pala yung ads mo dito. Ayan, te, pag i-friendship mo yan, si Sis Dixie. Huwag mo rin i-skip yung harang niya. Thank you so much guys sa ating 5 million viewers na nandyan, di ba? 5 million talaga. Nangarap na magkaroon ng 5 million viewers. 6 million viewers. At talaga, may nag-viral pala. Sana all, di ba? Naku, interesado ka. Hanapin mo sa video ko mga 5 sekreto upang tumagal sa kama. Ayan, naka-video lang pala si Ate Evelyn Pavilion eh. Thank you so much guys sa ating meron isang nagtamsak dyan. Maraming salamat. Gawing, ganun ba yun sis? Buti ka pa. Matry ko nga yun. Magaya ko nga yun. Gagayahin lang talaga, di ba? Ako nagtamsak, bago lang ha. Talaga. Sakit ang mata ko eh. Ayan, thank you so much ate. Magpahinga ka na te. Siguro te, na-over na ka sa ka-support sa mga laing kuan. Nagawatch, nagawatch man ka permi sa ilang LS. Ay, naku, kinabuang lang gud oy para lang makakuha ng WH. Tinuod yun. Kaya huwag ka nang puro seryoso lang imong ibutan sa YouTube. Wala may mananaw, oy. Kasi alam mo na, daming mga taong malilibog. Vigilant, siguro nga. Siguro te, kaya ipahinga mo na yung yung mata mo dyan. Hindi ko mamahanap yung video mo. Bakit may mga OFW na nagtataksil sa kanilang asawa? Diba? Talaga nga naman Oh, tukso!
layuan mo ako. Ay, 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 ay. At alam mo na, dahil sa viral, bilis dumami ng bilang ko. Oo, kasi pag once na nag-viral yung channel mo, madaming nag-views. Tapos, syempre, aangat din yung ano mo. Ang kunti lang naman ang ano mo, ads na nilalagay mo, nasa katapusan lang lagi. Kaya, yun nga. Buti ka nga, nag-viral din yung iba mong video eh. Kasi, pag hindi talaga mag-viral yung video mo, mahirapan ka talaga. Yung kadalasan kasi yung mga kilala ko, ano din sila, watch to watch. Ang kaya mo na rin ano eh. Subscribers, Sis Dixie. Pag umabot ng 10 minutes yan, pwede ko singitan sa gitna ng ads, pero okay na yan. Diba, ang bawat ads ano lang, cents. Yun ang sabi nila eh, cents lang. Hi guys, ating 6, ano ba, naka 7 na tayo eh, 7 million viewers tayo ngayon. Kapagod din ang watch to watch, kung wala kang daming gadget at laptop, kaya nga sinabi mo pa. Nakapagod na. Tapos minsan pa yung iba hindi pumapasok. Ay naku, sinti mo lang yan. Uy, kalog. Ay, Diyos ko. Sis, maghubad tayo para mag-viral din tayo, ha? Kaya nga, Tino. Sasayaw tayo ng tala na, ano, no panty challenge. Ano na lang ang ilagay natin dito sa tawag ani? Kanang kuan. Ang tawag ani eh? Shells. Shells. Pinasayaw kag tala, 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 ala, ala. Kung walang super chat, wala din kita from Dexy Kim Vlog. So, ibig sabihin, kailangan mo rin, oo nga, kailangan mo rin talaga mag-live streaming. Kasi pag walang super chat, hindi mo rin makukuha. Ano yung kukunin, ano ba yung kinukuha nila? Di ba? Kailangan mong mag super chat para makuha mo yung, ano ba yun? Yung ads, pin AdSense ba yun? Ano sa tawag, ani? Sa tawag, ano? At Evelyn Pavilion, bigyan kita tao siguro, mga 3, ayan. Bigyan ka daw niya tinang tao. Pangalawang video na tayo kay kay Sis Dixie Kimbla. Pangdagdag oras. Pangdagdag cents. Pangdagdag cents, diba? Ay, nako. At from Evelyn Pavilion, oo nga pala, galing mo sumayaw ng tala. Napanood ko, nasa bundok ka kaya lang hindi ko natapos kasi may tumakas sa akin. Ano man yun, doon ko man yun nilagay sa page ko. Hindi ko nilagay sa YouTube eh, kasi lagi namang nakaka-copyright, di ba? Pag naka $10 ka na, saka kapadalhan ni Lolo ng tin sa AdSense. At talaga sis, oh Diyos ko. So, ibig sabihin, si Sis Inday March, nakatanggap na siya ng AdSense niya kasi
Medyo marami-rami na rin yung ano niya eh. Nag-super chat kami sa kanya eh. Dikit mo rin yan sa akin sis, please. Idikit mo rin yan yung tao mo. Kasi nangangamuti pa kami ng aming mga ano dito, subscriber. Maraming thank you so much guys sa inyong mga panonood dyan, sa inyong pag-stay at pagsama sa akin. Maraming salamat. Pag naka $100 ka, start ka na magsahod. Ay talaga. Yun ba ang sinasabing ano nila? Ano ba yung tinatawag ito? Trace uphold ba yun? Trace uphold? Ay, hindi ko alam eh. Nakakalimutan ko na kasi. Parang na ano, naririnig ko lang din yan. Just gonna stand there and watch me burn. But that's alright because I love the way it hurts. Kailangan ba ibang tao magbigay ng super chat? From Evelyn Pavilion. Evelyn Pavilion, hindi pwede magbigay sarili mong pera. Ate, hindi siguro, uy. Ako, sus mio, Marimar, $57 pa lang. Pero, okay lang. Nag-upload lang ng upload kasi di mo alam kung alin sa vids mo ang papatok at mag-viral. Kaya nga. Kailangan talaga magaling ka rin sa content mo eh. Pwede naman kung asawa mo, basta di lang sim ang bank account. Ah, ay oo te. Ano yan? Ikaw muna mag-super chat yung asawa mo sa'yo ate ng ano, €100. Tapos, te, ikaw lang din naman kukuha ng ano, sahod mo lang din yun te. Kaya mag-super chat ka na lang sa sarili. Gamit ang account ng asawa mo, di ba? Bongga shots, baby. Bongga, bongga. Parang mga ano lang, di ba? Nag-YouTube, tapos para magkasahod. Just gonna stand there and hear me cry. But that's alright because I love the way it hurts. Mga sinyalis na may iba ang boyfriend, asawa at asawa mo. Para talagang ano, no? Ito, mga video na talaga to kaya sis Dixie, oh.
Ay, naku po, naku po, naku po. Ang lalalim ng mga hugot natin ngayon. Ang lalim ng mga hugot. From Dixie Kim Vlog, you're welcome, you're welcome. Wala naman kayong mga isda dyan. Tayo lang din. Just gonna stand there and hear me cry. Ayun, thank you so much. May one viewer ulit tayo. Nagka 7 viewers tayo. Pasok, pasok. But it's alright to know my name. Araw-araw ka na ba mag-i-assist? Hindi ko pa alam, ate. Depende sa panahon. Pag may time, bukas may ano ako may part-time na naman ako, umaga at hapon. Siguro bukas ng gabi, try ko ulit. Try ko ulit bukas ng gabi, te. Maya, Maya, this na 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 la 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 la. La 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 la. Okay. Unahin mo yung kikita ka kaagad. Yes, te. Unahin ko muna yung kikita talaga ako. Hi, sa ating 7 million viewers. Maraming salamat sa inyo, guys. Guys, guys. Mag-exit ako dito, sis, para matamsakan din kita sa kapila. Ayan, thank you so much, Rafi. I love it when you call me señorita. Ooh la la la, la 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 la. Salita lang dyan. Kaso na, ano tayo? Maria F. Buwa Vlog. Ayan, bumalik na naman si ate. Thank you so much. Si
Sinuportahan tayo ni Ate Maria Faye. Wow! Thank you ng marami. Ayan, puntahan mo na si si Sis Dixit eh. Puntahan mo na. But thank you so much, Ate. Ate Maria Faye. Wow. If you wanna get come here, Sì, ho messo un po' per guadagnare un po' di ore. Hai bisogno? Thank you so much, guys. inizio la sera dopo colazione. Diba? No? Hi, Ate Maria Fibu. Wow, thank you so much sa pag mo, automatically. Hi, host. Hi, Ate. Bisaya po ni si Kuan, si Maria Fibu. Wow. Friend na ba mo, Anite? Evelyn Pavilion? Miss you, te. Maraming salamat sa pagpunta mo sa ating sa ating kuan. Yes, dikit na may. Si Kuante, si Dexy Kim Vlog. Bisaya ko na siya. Thank you so much guys sa patentang sak natin dyan. Maraming salamat sa inyong suporta. Miss you, ate. Hindi ka te, nag-LS today? Ilan na ba yung watch hour mo, te? Hindi mo na yung may eh. Puro LS ka, te, ah. Marami na pa mo, te? Len Johnson. Hello. Hello to you, Len Johnson. Maraming salamat sa pagpasok mo sa ating LS. Thank you so much sa ating 10 million thumbs up, guys. Maraming salamat sa inyo. At saka especially to ate Maria Faye Buwa Vlog. Ang tagal-tagal ko nang hindi niya ako pinuntahan. Iiyak talaga ako. Baliw lang, di ba? Len Johnson, ayan. Welcome to you, Len Johnson. Thank you so much for coming in. Ayan, pag hindi nyo pa ka-friendship si Len Johnson, guys, puntahan nyo rin. Ayan, John Mike, thumbs up. Dan, thank you so much, ate, sa paano mo dyan. Thumbs up, Dan. Len Johnson, tusok na. Ayan, natusok na tayo. Kaya, ayan, magmahala na tayo dyan. Mahalin nyo rin naman si Len Johnson. Ayan, si Dexy Kim Vlog. Ano na yan siya, Bisaya din yan siya, tsaka nakaka-good vibes din yung mga vlog niyo. Sana puntahan niyo rin guys at huwag natin i-skip yung kanyang harang. Please. Maria Faye wow, LS, ayan. Len Johnson's Lalabs, Maria Faye, hello. Ayan, magkakilala na pala kayo ate John Mike Evelyn Pavilion, ayan. Yan si John Mike guys is yan. Ninja ni Evelyn Pavilion. Maria Fibua Vlog, hi Lalabs, Len Johnson. Maraming salamat guys sa ating 10 million thumbs up at saka sa ating 4 million viewers na nandyan. Maraming salamat po. From Len Johnson, Michelle Lalabs, Maria Fe. Ayun, magkakilala na pala kayo ti Unsa day? Marami akong pera. Muti, marami ka na bang pera? Pahingi nga.
ko si Lynn Johnson, host. Ayan, magkaibigan pala kayo. Thank you so much, ate. Ayan, hinatak ako ni Lalabs Maria Fe. Tingnan natin yung ano, yung channel ni ano, ni Len Johnsons. Bisitahin nyo rin si ano, si Dixie Kim Vlog. Bisaya din yan, te. Sana nabisita nyo rin yung channel niya. Muni na yan siya. Huwag natin i-skip guys yung ano na, yung ano, cards guys. Please, supportahan din naman natin yung channel ni Sis Dixie. Tingnan natin yung Kylene Johnson's vlog. Maraming salamat sa pagpunta nyo. Len Johnson. Pang ano man to? Ano ba yan? Love it when you call me señorita. Ta-ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. La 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 la. Len Johnson Vlog. Ay, madami na pala kayong isda eh. Ay, nag-ALS din pala ito sis, ano. Anong oras ka ba sis nag-ALS? Len Johnson Vlog. Ayan, nilalamig na ako dito sa studio, guys. What a beaut. Ano na pala ako nito eh. Tikit na pala kami nito ni sis, ano, Len Johnson. Kala ko hindi pa. Akala mo lang yarn, pero wala. Meron. Ako dami pira, piso-piso. Pahingi, TV. Tunis Delay na yan, sis Inday March. Welcome. Kumusta ka na, sis? Thank you so much for coming in. Ano na ang pakiramdam mo dyan? Kim Vlogs, itansa ko na din to sa'yo, Dixie Kim Vlog to. Ayan, ang dami namang patamsak ni ni Dixie Kim Vlog. Sana guys, mabisita din naman natin yung isa nating kababayang Bisaya din. Nakaka-good vibes din yung mga vlogs niya. Sana guys, dikitan din natin at huwag na natin i-skip yung nila, mga harang. Tsaka yan si Tunis Jelaine is in thy March. Bisaya din yan siya guys. So, bisitahin na rin dyan. Para muni na rin yan si si Sis Inday March. Support lang din guys pag may time, di ba? Sana tayo. Hello din sa iyo. Kim Vlog, maraming salamat Sis Dixie. Super ng maraming salamat talaga. Maria Fibua Vlog, tingnan mo 4-in-1 ni Len. Meron ba te? Ano ba yung sinasabi nilang 4-in-1? Hindi ako updated doon. Sana all, dami pera. Lalabs Maria Fe, kaya nga. Sana all nga, madaming pera para na mabigyan din tayo, di ba? Tunis Delay, hello sis Inday March. Ito, yes, I know sis that you are the one who's using the account of your hobby boot. Thank you so much sis for coming in. Maria Fibua Vlog, wahaha. Tunis Delay, nakatamsak na din. Ayan, thank you so much sa katamsak mo guys. Maria Fibua Vlog, wahaha. Tunis Delay, kanina pa sisi nag-LS. Mga 1 hour and 25 minutes sis. How are you? Okay ka na ba sis? Len Johnson, lalabs ang 4-in-1 youth. Ano nangyari sa 4-in-1? I am just so curious. Ano ba yun?
Market John Edeve, hello host, pa-shout out sa iyo. Shout out din sa'yo ng bonggang-bongga, Market John Edeve. Kaya ayan guys, pag hindi nyo pa ka-love, hala, i-love nyo na si Mark John Edeve. Shout out sa'yo ng bonggang-bongga, Mark John Edeve. Kanina ka pala, si Beji, Pinky Marie. Ayan, thank you so much guys sa pag-video nyo dyan. Malaking tulong na yan sa WH natin. Thank you so much ng marami. Ayan, may isa pa naman. Kina Beji, si ate. Ang ate kong napaka-supportive, si Maria Fibuaw. Ngayon daw kami nagkita ulit. Iniwan niya ako eh. Mark John NTV, baka naman host. May ninja pa dyan? Patikit naman po. Sure, I will. Guys, dikitan nyo rin si Mark John. Taglit lang ha. Malapit ka na bang magka-banana, Mark John? Ano ba yung Hindi kita mahanap. Martijan pala, Martijan. Ayan. Pag-graduating natin guys, please padikitan naman natin si Buhay OFW sa Taiwan. Mabuhay ang mga OFW natin sa Taiwan. Ayan, watching na tayo guys. Thank you so much sa 14 million thumbs up na nandyan guys. Please. Ayan, Mark Janet TV, baka naman host. Ayan, watching na po tayo. Maria Fibuaw vlog. Ha. Bakit ka tinatatawa? Kuya Glenn, hello po. Pa-shout out. Ayan. Kuya Glenn, shout out din sa'yo ng bonggang-bonggang. Thank you so much for coming in sa ating LS. Maraming salamat po. Maya, bisitahin natin yung mga channel nyo guys. Tigil sa isa. Sa mga bagong dating, shout out to all. Ayan. Guys, kung pwede niyong puntahan, babalikan kayo ng bonggang-bongga ni Inday March. Monetize na po yung channel niya guys, at sana pag napuntahan natin yung channel niya, wag naman natin tsaka yung si Dixie, ano ba yung pangalan ni Dixie? Wag natin i-skip yung harang nila. Andyan, tsaka si Dixie Kim Vlog, guys, sana mapuntahan din natin. Naka lang siya kasi nag-i-edit. Yan, puntahan nyo rin siya guys. Babalikan kayo ng bonggang-bongga niyan, mga mababait kayo ng mga kaibigan, mga Bisaya, yan sila. Thank you so much ng bonggang-bongga sa pagpunta nyo guys sa ating 7 million viewers at sa ating 15 million thumbs up. Ayan, sana ba tayo? Shout out to all. Len Johnson. Ayan, si Len Johnson. Tapos na tayo dito sa kanya. What a beautiful place to relax. Marami na pala itong isda din si Len Johnson din. Kaya yan guys, mag-isdaan na kayo dyan. Sino pa yung Ayan, tapos na yata ito si Mark John, diba? Ididikit na natin yung isa nating ninja sa kanya. Sana makagraduate siya. 659 na si Mark John ATV. Ayan.
Dikit na yung isa. Guys, puntahan natin si ano para maka-ano naman siya, maka-7. Ayan, 660 ka na. Yes, ate, naka-ano na, 15 tamsak na dito sa akin eh. 10 pa ba lang? 10 pa ba yan sa'yo? Sana tayo, ayan. Maria Fe, Ate Maria Fe, maraming maraming salamat sa ano mo, ti ha, sa pagpunta mo. Nandiyan pa ba sila? Wala na yata eh. Iniwanan na nila ako. Joke lang. Ayan si Kuya Glenn. Ay, saglit na, si Inday. Sino bang nauna? Si Inday March o si Kuya Glenn? Si Inday March pala nauna ay. Wala ka naman pala, ano, ting? Wala ka naman pala, sis, wala kang bagong, ano, pasok. Ay, ito, yung sa Cebu. Yung sa Cebu. Mamaya after kay ano ha, ay saglit lang. Dito kita anan sa ano. Tingnan natin ha. Kuya Glenn. Para may dikit ko rin yung isa kong ninja sa'yo. You are welcome. Ay, bago din pala ito si ano, si Kuya Glenn. Wow, Kalanggaman Island. Kalanggaman Island ba tong ano mo? Ano? Kuya Glenn? Panoorin natin yung Cash and through 7-Eleven How. Yan, sana mapuntahan din natin si ano guys, si Kuya Glenn. Pinsan ka pala niya. Mga Bisaya man di ay uy. Thank you so much sa pagpunta nyo sa ating live streaming. Maraming salamat kay Sis Dixie Kim Vlog. Maraming salamat sis at nakapag-invite ka rin. Salamat host from Mark, John, and DV. Thank you so much din sa inyo, Mark John. From Len Johnson, pari harapod ni mo host, naghanaw kuha ng isda pang paksiw. Lami ang paksiw niya magtinamot. Sarap, di ba? Hindi nakakamay. John Mike, bakit sa akin 10 lang? 10 lang pa sa'yo. Dito sa computer ko, sabi, 15 thumbs up na. Is it? Sino pa lang dyan, guys? Thank you so much sa ating participants. John Mike, yung participants. Kuya Glenn, Len Johnson, Marky John Eddie at saka si Tunes Delane. Thank you so much guys sa ating participants for tonight. Maraming salamat. Watching na tayo kay Kuya Glenn. Yes, sis! Ayan, Kuya Glenn. Hindi mo pa yata kadikit si si Inday March. Hindi mo pa pala kadikit si Inday March. Sana mapuntahan niya rin guys, please. Natin na-skip yung harap at saka Marky John Ediving. Pabalikan ka talaga ng bonggang-bongga, puntahan mo yan si Inday Marge. At saka si Evelyn. Mga organic yan sila. Lahat naman daw tayo organic. Organic and fresh from the farm. Fresh from the farm lang, di ba? Bonggang-bongga talaga, sisi. Anong bonggang-bongga, sis? Anong meron sa bonggang-bongga? Bonggang-bonggang pasabog ng mga kili-kiling mabaho.
Thank you so much guys. Sa ating 6 million viewers at saka sa ating pa 15,000. Sino pa bang nandyan? Hindi, ano lang yata eh. Wala na si Ate Maripig. Wala na. At sa mga nangingisda dyan, punta niya rin sila. Mabait din niya. Si Ate Maria Pig. Saka yan, si Len Johnson. Lahat naman yata, mga Bisaya yata yung mga nandito eh. At saka puntahan nyo rin si Tex Sikin Vlog. Wala eh, busy. Busy sila. We camped last night, we camped the night before, and we're going to camp tonight, as we never camped before. And thank you so much, guys, for staying. At sa pagbigay nyo ng 15 tamsak. I am so very, very, very happy. Padaplin ra ko nga man sis. Why so padaplin ra ka diha? Dili ka mga muti. Ikapoy na kasi sa mga muti sis. Thank you so much. Lynn Johnson. Wala na kay gana mga muha diha. Puntahan nyo na lang si Lynn Johnson guys. They are all organic naman yan sila. At saka si Sis Inday Marge. Babalikan kayo ng bonggang-bongga. Kapoy na sis. Uy, ganiha pa siguro kasi siguan, pangisda, no? Yan, tapos na tayo kay Kuya Glenn. Yan na natin, dikit na natin yung isang ano natin, isang ninja natin. How do you see? Ayun no, si Sistala ang daming ano niya. Kapoy na sis. Uy, kapoy na dahil kag pangawin sis. Mukuliin. Nadikit ko na sa'yo, Kuya Glenn, yung isa kong ninja. Malapit ka na rin mag-graduate. Gagraduate ka na rin, maanohan mo na rin. Matitikman mo na rin ang banana. Ang banana Q. Thank you so much guys sa ating 7 million viewers na nandyan. Maraming salamat. I mean, sa ating 6 million viewers pala. Wala na ko kayo ng isda. Analay mo una akong balikan. Hala guys, sino mangingisda dyan? Unahan nyo na lang si Sis Len Johnson. Magbalikan kayo ng bonggang-bongga. Naghihintay lang pala siya. Kaya unahan nyo na siya guys. Veggie pa rin si. Ayan, sino yung mga nangisda dyan? Ayan, puntahan nyo rin to si Sis and I March. Nawa siya at Evelyn. Kapay, mamukot ay. Ang uba mo, lusot pa sis, kaya nang busilot ang pukot. Ay, Diyos ko day. Ang uban mo, lusot pa, kay buslot ang pukot. Sama ni, oy. Kapuyas, kinabuhay noon. Kapuyas, kinabuhay noon, ay. Mo lagi sis kapoy, no?
Kapoy kayo. BJ pa rin, Sisi. Ayan, thank you so much, sis. Anti-March. Sa BJ page nyo dyan. Ayan, nandyan pa rin. Paita, usahay. Lubi, okay na. Love, okay na. Ay, Diyos ko po. Kapoy, lagi mamukot, no? Usahay, wala pa'y kuan. It's Saudi. It's Saudi. Siyomi. Lagi kapoy, lagi. Mangisda, pangisda pa more. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ayo, tusok na po, di kalag ni Len Johnson. Ayan. Hide natin sis, kasi sabi ano daw. Thank you so much sis. 16 ano na tayo. Maraming salamat ha. Helpful review daw kasi yung sinabi mo. Bakit? Bawal siguro yung tusok sis. Naintindihan yata ni Lolo yung tusok. Kailan ka pa sis mag ano? Mag nag-ELS ka ba sis? Ano? Len Johnson? Nag-ELS ka dito. Ano ba yan? Inaantok na ako. Okay ra ba sis ako ngalan sis? Siguro. Thank you sa another pa 1,000 pa 1,000 sa kung sis Len Johnson. Maraming salamat. 8 a.m. US time sis. Paano ba yan dito sa Europe? Ano ba yan? Anong oras yan sis? Tingnan mo kaya. Thank you so much sa 16 tamsak. Beji. Tingnan nga natin. Thank you so much, sis, in the March. Napag-beji mo dyan. Tingnan natin, ha? 8 a.m. US time. Anong oras ba yan dito sa Europe? Wait. Saan na ba tayo? Ay, ano ba yan? US time. Hindi ko alam yun. Anong oras? 11 p.m. pa dyan. 9 p.m. Pinas time.
Mga 11 pala yun. So, bukas, mga 11, 11 p.m. 11 p.m. o a.m. sis? Kasi 9. 9 p.m. 9. Kahit kasi na ang Pilipinas na 7 hours sa amin. So, 11 a.m. Ano na kami ngayon sis 11. 11 p.m. ngayon. 4 minutes to 11. Yes. Thank you so much guys sa mga nag-video dyan. Maraming salamat. Maraming salamat sa pa-video nyo dyan. Thank you ng marami. Maraming salamat. Okay. Ano oras yun? Around 3 p.m. sa'yo. 3 p.m. Try kung maka-attend ako ha. I-message mo kay si, si Ate Marifi. Di ako sure. I-message mo sa Ate Marifi. Sis, bukas ha pag tawag dito. Oo nga, kasi ang kasi, halimbawa dito, pag 8 a.m. dito, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 3 p.m. sa Pilipinas. Pag 8 p.m. dito. Mahirapan man tayo nito sa kalisod, oy. Nahihirapan tayo sa kalisod magbilang ng oras sis. Ano ba yan? Ang kalat naman dito ng mga pagmumukha ng mga natin dokumento. Hindi kasi, ano ba oras yun? Kasi pag 9 p.m. sa Pilipinas, saglit lang ha. 10 p.m. o a.m.? 9 a.m. o 9 p.m. sis? Hindi ko mag-gets eh. 9 a.m. sa Pilipinas. So, ibig sabihin, gabi yan dito, madaling araw. Ganon. Just go die. Paano na lang mga eyebags natin nito, sis? Sa computer, okay lang. Tawag nito. 3 a.m. sa Pilipinas. So, 11 p.m. 11, 12, 1, 2, 3, no. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 3 a.m. Sa'yo. Madaling araw. Diyos ko po! Hagok na akong lubot ane. A.m. talaga. OMG sis. Paano na lang? Hindi kita Mga anong oras na ba dyan ngayon sa inyo? Yan. Manood tayo ulit ng
ng another video mo, sis. Matagal ka na ba dyan sa US, sis? No bra, no panty challenge accepted. Ay, Diyos ko po. Anong kasayaw nun nito? Tala. Tala, tala, tala. Okay ra na o. Ayaw na lang. Okay ra na o. Ayaw na lang attend 5 p.m. 6 hours earlier ka diha. Ah, 5 p.m. na di ay diha sa inyo ron. Siguro, og mga kuan ka mag-umpisa sis, mga 5 dire, maka-attend ko. No bra, no panty challenge accepted. Nakakatuwa naman itong mga no bra, no panty accepted. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Usong-uso para yun, yung no bra and panty challenge. Hindi lang talaga gumagana yung utak ko. Sa totoo lang. Sa pagbibilang hindi na gumagana. Tila ko'y nakalutang lang sa langit. Ayan, maraming maraming salamat sa akin. Unsa akong giyaw-yaw dire, wala gikapoy nako sis. Daw pila na imong WH sis, daghan na kag WH. Share naman diha og daghan na kag WH. Kagaay ko be. Aron mamunin ako. Nagyaw-yaw ko dire na. Dili wala na ko'y unsa tawag ani, dili na ko makagets og unsa na ang ug unsa jud ang atong kuan. Beji pa rin sis. Thank you so much. Sis Intay Mars sa pag-beji mo dyan. Maraming maraming salamat ng bonggang-bongga. Ha ha ha! Nindot man di ang pingo. 7 million patawod kay bag-o ra ko nagilis. Kay gani sis na naka 7 million. Ako itaw 1K. 1K pa lang in town ang ako. Ay, nako. Pag LS na karon kay ikaw man ako, kuha naman lang.
5 minutes magkuan ra ko mag-video ra ko nimo dili ka mag-LS. Thank you sis. Date and then March. Dili ka mangisda sis. This is in the March oh. Ha ha, sana all 1K. Sa'yo nga, may 7 million. Sa iyo mo gani, 7 million. Ako, 1K ra. Ako, ano sila sis B? Mga Bisaya man po ni sila sis. Ini. Mga Bisaya na sila sis. Dalawa ang ibabalik niyan sa'yo si ano. Si Inday March man yan, si Tunis Dilen. Yan sabi niya, at Len Johnson, unahan mo lang ako, babalikan kita. Oh, di ba? Charot. Hining sobra na ako sis. Oh, lagi sana all mo sobra. Ako na lang yung sobra kay nag 7 million na bitaw ka. Ang ako 1K ra. Mga hira ko nimo 3K. Sis, bisita happy. Bisita si Kuan, si Inday March. Kay duwa ang iyang ibalik na muni na na siya. Ayaw i-skip ang iyang ads. Kay aron mataga ang putaanan niya og choknat. Bisaya man na siya oy. This is Inday March. Nagkuhan po na siya, ga-LS po na siya. Ang sobra-sobra lagay mo bitaw si pangayo ko na lang ang uban sa iya. Di ba? Sana all, sobra-sobra ang watch hour. Sana all, magsobra-sobra ang watch hour. Ako na lang na uban bi. Tila ko'y nakalutang na sa langit. Yes, hey, hey, hey. Mo lagi sis no. Over. Sana all ganun lang kadali kumuha ng ano. Ng watch hour, di ba? Hey, hey, hey. Ako na bibisita ni Bisayang Gamatoy, si Inday. Ayan, pinuntahan ka na daw sa kanyang ano, dito sa kanyang ninja. Ayan, di anak ko ang atong sa kabisayang bisita si Jobs TV. Hello, host. Shout out to you. Ayan, shout out din sa'yo ng bonggang-bongga sa ating very, very supportive na kaibigan, si Jobs TV. Nag-ano din yan siya guys, nag-ELS din at Bisaya din yan siya. Puro tag-Bisaya din din. Bisaya na lang to eh. From Len Johnson pa, sis. Ambot, sa gibutak ang nilo. Maraming salamat sa 7 million sa 17 million tongkok guys at sa ating 8 million viewers na nandiyan. Maraming salamat. Bisayang gamatoy yun. Naman dili pwede idabok na sis. Dapuad, jud na be. Arnbong ka ba? Jugs TV! Ayan, bisitahin nyo rin si Jugs TV guys. Please! Ang atong pinakabisayang amigo sad nga si Jugs TV. Daghang salamat kaayo Jugs TV sa pagbalik sa atong NS. Live streaming man pod ni siya. Wala na ko kaadto sa iyang live streaming kay na-busy jud ko kadiyot sa akong schooling. Hey, mao ba dyan? Taas og harang. Uy, tagaliog man inday.
Kaya ang ganahan na ni Sis Inday March, kinahanglan jud na makakuha jud na siya sa kanyang revenue. Anak jud na i-push na niya. Oo, bisayang gamatoy jud ni tawon palangga sa yuta. Dahil matagal na tayo na di nagtagpo-host, ipasok ko na ang aking mumulan. Ha ha ha. Ayan, thank you so much. Sana guys, mabisita niyo rin si Jobs TV guys. One of my very first supporter sa ALS. Pero hindi pa rin tayo nakakalimutan, no? Pinupuntahan pa rin tayo kahit papaan. Bisaya po din siya guys. Sana mapuntahan din natin siya. Sis Lynn Johnson, ikaw lang naman ang nakakapag-ano dyan. Puntahan mo rin si Jobs TV. Aba. Napamagod na kasi daw siya kasi minsan sa kakasibot-sibot niya, may may butas yung niya, pupot, kaya nakakaligtas yung makaikyas ang kanang isda ba. Sayang na tawhan Jen. Grabe jud og ako makapli sa harang kang uban tawon. 55 minutes ang ilang harang nako. Thank you so much, Jugs TV, at sa ating 18 thumbs up. At saka mayroon tayong, at the moment, 9 million viewers. Oh, really? Marilyn Maracat, hello host, Jugs TV here. Ayan, thank you so much. Napaka-supportive din nito. Si Jugs TV. Sana guys, mapuntahan nyo rin yung channel ni Jugs TV. Ang galing kaya nito mag-hosting pag nag-live streaming. Kaso matagal na rin ako hindi sa niya. Sa channel niya. Alam nyo na, may mga busy din sa buhay. Tingnan nga natin kung anong latest ni Jobs TV. Ayan, murang gamit dito sa Saudi Arabia. Sana mapuntahan din natin guys yung pag nag-live streaming si Jobs TV. Saudi Arabia din siya eh. Thank you so much ng marami sa 18 million patamsak dyan guys at sa ating nandyan na 10 million viewers. Kapoy na ako pa. Sus, di kapoy na yung taon si Len Johnson. Oy! Marilyn Maracap, dan thumbs up to you host. Ayan, thank you so much. Jobs TV. Watching na tayo. Malapit na ba kayo nito? Mamuni? Di ka po, nagpamukot si Len Johnson guys. Kayo na lang kayo na lang ang magpukot sa kanya. Ayan, thank you so much, Jobs TV. Pao Sensei, good morning host. Ayan, binalikan din tayo ng another super mabait nating one supporter. Si Pao Sensei, magandang umaga din sa iyo. Dito sa amin, gabi na. Magmi-midnight na si Pao Sensei. Tingnan natin yung mo ha. Mamaya pag natapos tayo. Pao Sensei, tingnan natin. Ano yung latest mo? Nakakatuwa naman lahat sila may mga banana na. Last Christmas box. Ayan. Ko rin to sa iyo yung isa kong yung isa kong ninja. Thank you so much sa pagpunta mo dito, sis Pao Sensei, sa pagbalik mo
sa ating live streaming. Isa yung gamato, yung managyod, tawag inday. Hindi ka po yung nagpamukot si Kuan. Melanie Guda, hello host, Jobs TV here. Ayan, ang dami namang pinasok ni Jobs TV sa atin. Maraming salamat ng bonggang-bongga talaga Jobs TV. Kaya ayan guys, mahalin nyo naman ang bonggang-bongga si ating Jobs TV. Oh. Kita, kita nyo kung ano ako kamahal niya. Siya talaga yung nag-support. Lagi yan siyang nandito talaga sa live streaming ko ever since. Kaso nga lang, yung parang na wala din ako sa pag-live streaming ko. Kung baga, hindi na rin kami nagkita. Ang gwapo ng asawa nito ni Sis Pau Sensei. Sana all. Siyempre, maganda din naman si Sis Pau Sensei. Hello sa lahat. Ayan guys, panginin niyo pa pala si Pau Sensei. Sana naman ay mapuntahan din natin sila. Dan thumbs up post. Maraming salamat. Naka-20,000 na ako. Yay! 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 Parang baliw lang din. Pau Sensei, Thursday pa lang dyan sis. Yes! Thursday pa lang. Kasi magmi-midnight pa lang dito sis. Mm-hmm. Diyan sa inyo. Saan ka ba sis? US ka ba? Dami na tayo sisi. Yes, kasi pinasok nila pinasukan ako ng maraming ninja ni Jobs TV. Thank you so much. Bisaya din yan si Jobs TV guys. Super bait din. Din yan siya na nagla-live streaming. Ang dami niyang binigay. Naka-20 thumbs up ako. Naka-13 people in the house. And Bisayang Gamatoy, humangyot daw Inday. Pero saan tayo? Dami na tayo sisi. Yes, sis. Inday March. Tunis Delaine, shout out to all. Ayan, yan Tunis Delaine. Si yan, guys. Si Inday March. Hapit na mag-muni sa daplisis. Muni-muni na lang tanis dapli. Kaya layo para kayo sa tinugod. Ang akong watch out, 1K pa lang. May gaya na mo si 7 million na. Oh, Sensei, thank you, host. You're very welcome po. Ayan, thank you so much, sis, ha. Naalala mo rin akong puntahan. In fairness, sis, kung ba po ng asawa mo, sana all. Ang bait. Ang dami nyo namang sis, mas Christmas box. OMG. Nadidikit ko na lang sa'yo itong ninja ko. Hindi na lang ako magpupuno. Ayan, sana tayo. Hello, host. Jobs TV here. 10 thumbs up agad. Ayan, thank you so much, Jobs TV. Ang dami mo namang I am so touched. Grabe ang pa-thumbs up. Sana guys, mabisita nyo rin si Jobs TV, please. Ibabad ko ang 4 ko dyan sa iyo, host. Ayan. Thank you ng marami, Jobs TV. Ang dami mo namang ang dami mong ang dami mong ninja. Sana naman i-subscribe mo rin yan. Meron pa talagang ganun. Ayan. Unahan mo na yan mabait din yan si Jobs TV. Grabe din, napaka-supportive din. Ever since nandito yan sa ating LS. Sana mapuntahan nyo rin guys. Anong oras ka ba Jobs TV nag-LS? Magaling din kaya ito sa hosting.
Pau Sensei! Hello, dear! Ha, ha, ha! Ayan, unahan nyo na yan, guys, para kayo madikitan na kayo ni, ni, ni Jobs TV. Mabait talaga yan siya. Janice Delane at Len Johnson, pinasok ko si Janice Delane sa iyo, mag-main channel ko sunod na. Kasi baka mapalo ako. Ano nangyari, sis? Bakit na-over ka na sa kadikit, sis? Hindi March kasi yan eh. Yan si Janice Delane. Hindi March dyan, guys. Bisaya din yan siya, guys. Puntahan nyo rin siya, guys. Please. May harang na yan siya para, tulungan din naman natin siya sa kanyang revenue. Huwag natin i-skip yung harang niya, guys. Please, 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 please. Tsaka si Jobs TV, sis. I-friend mo kaya to. Mabait din to. Bisaya din to eh. Hintay lang sa main channel ko. Ayan yung main channel niya, guys. Ni Janice Delane is Hintay March. Moni na rin siya. Yes, si Jobs TV. Unahan nyo lang muna ako. Balik ko maya. Kaunti kasi nagbabayad pa ako now. Ha, ha, ha. Kaya ang ninja ko lang. Beji ko to hanggang matapos ka. Ayan, thank you so much, Ate Evelyn. Andiyan ka pa pala, ate. Akala ko tulog ka na eh. Muna ang dikit. Ayan, dyan, ito na lang daw muna ang ninja yung ididikit ni ni, ni Inday March sa inyo guys kasi nga yung main niya marami pang kausap sa kabila. Ang dami naman ang nabili mo. Mayroon ka pang kawali. Jobs TV. Sarap nito pansitan. Ayan o. Nag-LS nga pala siya eh. Tsaka hindi din naman yan pala ito masyadong nagtatagal siya sa kanyang live streaming. May 2 oras at 15 minutes. Ganun lang. Yung live streaming ni Kanlasang Pinoy, ginisang upo. Alura. Ito na tayo. Yan, thank you so much, ate. Evelyn Pavilion. Sa pabidyo mo dyan, te. Maraming salamat. Ayan, matagal na akong naka-BG si Evelyn Pavilion yan si John Mike eh. Ayan. La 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 la. Taratatata. John Mike, hello dear. Sa main channel ko, tagal ko na dikit si Jobs TV. Idikit ko na lang si Ninja ko. Ayan, thank you so much ate. Idikit ko rin itong isang ninja sa'yo, Jobs TV, ha? Pag hindi ka pa kadikit dito. Dikit ka na. Dikit ko na pala ito sa'yo, eh. Yung isang ninja ko, dikit na sa'yo, eh. Ayan, thank you so much guys ng marami. Naka 20 thumbs up tayo ng bonggang-bongga. Naka 20 thumbs up ng bonggang-bongga, di ba?
Maraming salamat sa mga nagpa-video-video nandyan. Maraming salamat ng bonggang-bongga. Maraming salamat ng bonggang-bongga. Smile on your face, let me know that you need me. And there's a truth in your eyes. Sana may papasok na. Wala na si Lynn Johnson, di ka po na siguro na yung bayhanan eh. Marilyn Maracap, hello sa lahat. Hello sa lahat. Ayan mga ninja to ni Jones TV, nandyan pa rin. Si Lynn Johnson, wala. Umalis na ba siya? At saka si Pao Sensei. Wala na rin sila. Umalis na rin sila. Galing naman talagang magluto ni ano. May jobs TV. Jobs TV, Dana, Ninja Fortunes Delane. Ayan, thank you so much guys for staying sa ating LS. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-stay tuned nyo. Ciao, Rosalie. Ayan, nandyan na naman yung asawa ko. Ciao, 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 amico mio. Ciao, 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 amico mio. Ciao, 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 amore mio. Ciao, ciao, ciao. Thank you so much guys sa ating 9 million viewers still na nandyan. Maraming salamat. Pinapagana ko sila host. Ang umulan ko para sumasabay sa iyo. Kaya nga, maraming salamat. Tatlo pala yan sila sa mumulan. No, ilan ba yung mumulan pala? Maraming salamat sa iyo ha. Ng bonggang-bongga sa pinapasok mo mga ano mo dyan, mga galamay. Mga galamay talaga, may ganun. Thank you so much guys. Still watching pa rin tayo sa Panlasang Pinoy, nag-iisang upo. Malapit ka na bang mamuni, Jobs TV? Ang bilis mong naka 1K banana, sana all. Thank you so much ng marami guys. After na ni Jobs TV, panoorin ulit natin yung kay December March na video. Sarap nitong niluluto ni Auntie. Nakakagutom. Paolo! Mi vuoi fare un po' di... Mi piacerebbe avere un po' di tè verde, però non lo so se non dormo dopo. Non dormirò dopo, vero? Kaunti pa lang host, yung WH ko. Pag... Ano? Sì, magari sul mio duro. Con il duro o tè verde? Allora, sicuro ci quello determinato. Sana mag-watch to watch ba? No? No, may fai quello camomilla ka. Mas masarap siguro pag mag-watch to watch. May isa akong kaibigan, nag-watch to watch kami.
Maraming salamat guys sa ano, sa pag-rate niyo dyan. Maraming salamat sis Inday March sa pag-page niyo dyan. At sa walang sawang suporta, kaloka nga ho kasi apat na gadget ko, mukha mo ang nasa screen ng phone ko. Maraming salamat sa ano, sa support mo ano, Jobs TV. May playlist ka ba ano, Jobs TV? Para naman ano, kasi meron akong ka-watch to watch pa. Mamaya tingnan ko kung mayroon kang ano. Oo, host, may playlist ako. Ayan. Kasi everyday kasi ako nag-play ako sa isa kong kaibigan. Kasi tinutulungan ko rin siya. Malapit na rin kasi siya eh. Ano na siya, mga 600k plus na lang yung kulang niya. Kaya tinutulungan ko siya. Araw-araw ko siya playlist. Hindi naman kasi siya nag-ALS eh. Meron kasi kaming messenger. Pwede ba kita ma-add sa ano, sa messenger Jobs TV? Para naman may ano, halimbawa para masabi talagang nag-play ka. O diba makita yung ano, na talagang pinay ka ng isang tao. Ganun kami eh. Nagsisend kami ng proof talaga na nag-play. Na nag-play ka. I-playlist ba? I-playlist. Sana all. China oil. Sabi nga nila, di ba? Kaya nga, sana all. Ang imo sang kay na ano, hinuad to. Ang taga, ang taga diin nga ni Agtriya, ano? Ano? Ano ba yun? Morning na ba siya? Ang imo usa ka sangkay na taga Tigbawan ba adto? One time nagkuan niya, nag-attend din niya na ako ano ilis. Ay, hindi na siya. Oo, Giovanni Miracat de la Cruz, FB account. Madali ka lang mamuni. Kay ano, madamo ka man din kay ito. Madamo ka ninja. Igpi-play ito yung mga kuan. Igpi-play ito yung mga playlist. Igpi-play ito yung mga playlist kada. Kaya mo ka man din. Ninja. Ay, si Mebs Kahayagan. Oo, lapit na mamuni kasi 4 viral niya host. Talaga, ano yung nag-viral sa kanya? Magaya nga natin. Magaya. Magaya pa more.
Si Melks Kahayagan, OMG. Malapit na pala yan siya. Melks Kahayagan. Tingnan ko nga yung ano niya. Makakalimutan ko na kasi yung mga pangalan. Mel's Kahayagan TV. Ayan. Mel's Kahayagan TV. Ba, nagla-live streaming? Ah, hindi pala ito nagla-live streaming eh. Ah, meron. Meron nag-live streaming pala ito. Ano? Ba't hindi ko makita yung video niyang viral? Ano? Jules TV. Ayan, init naman ito. Grazie, Paolo. Ah, nagla-live streaming din pala ito eh. Batang 90s. Video. Beleran Island. Shopping ngayon, pulubi later. Shopping ngayon, tas pulubi later, di ba? Wala, inahanap ko. Biscottini. Tingnan ko ha. Pero meron siyang mga views na 500 plus ha. 700. Madami na rin yung mga views niya. 730. Ay sus, kasi gamit naman pala niya yung kay Idol Rafi Tulfo. Di ba nakakatakot naman yun pag ginamit mo yung hindi sa'yo? Wala naman ako nakitang ano, nag-viral sa kanya. Ano? Mm-mm. Wala akong nakitang nag-viral. Nakita ko lang, ano, ayan, may LS din siya. Giovanni Miracat de la Cruz. Leyte. Just gonna stand there and... Thank you so much, sis. Ay, Pavilion. Wala ba, host? Yung bagyo na Ursula ata, host? Ah, talaga, nag-viral ba yun? Thumbs up done, Joshua and Gab. Ayan. Thank you so much, sis. Kumusta ka na? Ano nangyayari sa channel mo, sis?
Kumusta na host? Ayan, thank you so much for coming in. Lagi ko talaga kayo hinahanap. Buti nakapunta ka ulit. Ano? Puntahan ko nga ulit yung ano mo, nakalimutan ko na talaga yung mga nagpunta sa akin dati ng mga ano. Kasi na-busy talaga ako ng bonggang-bongga. Nakakapag-ilis mo na ako pero hindi ganitong time guys. Wow, sis! 1,380 ka na. OMG. Nag-iilis ka na rin pala. Mas madami ka na ng tao sa akin. Tingnan natin tong ano, Athens, baby outdoor and indoor activities. Tagal mo na wala host. Kaya nga, kasi na-busy ako sis. Nag-aral na kasi ako. Tapos may mga part-time job pa. Ayan, pag hindi mo pa kadikit, kadikit si ano, si Jobs TV, mabait din mo. Kumusta ka na din sis? Go-go pa rin yata eh. Kasi nag-aano ka na, nag-LS, di ba? Ay pavilion, Yahoo, dito na rin. Ayan, sis. So, I'm so very sorry kasi kahapon hindi kita na ano, nasuportahan sis. Alam mo na, busy-busy sa pamumuhay, makabili ng bigas. Busy-busy sa pamumuhay na makabili ng bigas. Friend na ba kayo ni ano sis, ni Jobs TV? Joshua Anga? Kaya nga sis eh, ang tagal ko talaga. Ba't ang tagal? Ang tagal mong nawala. Pati si ano, si Jobs TV kasi kayo yung dati eh, simula nung ano talaga ako, nag-ALS kayo nang dyan. Si ano, si Jobs TV, si ikaw, tsaka si ano, si SIA Pavilion. Tsaka nakakapag-LS man ako, kumbaga ano lang siya, naiiba yung oras ko. Kaya hindi ko na kayo napupuntahan. DJ Hair 2, ayan. Thank you so much Sis Ai Pavilion. Sana guys, pag hindi nyo pakadikit din si Sis Ai Pavilion, nag-LS din yan siya. Maraming tao din yan na napunta doon sa kanya. At saka si ano, si Joshua Angaw. Saan ka nga sis? Di ba sa Greece ka? From Len Johnson, ayan. Nandito pa pala si ano, binalikan ulit tayo ni Sis Len Johnson. Sino pupuntahan ko? At Tunis. Si ano sis? Si Inday March. Si Inday March yung puntahan mo sis. Yan. Yan ang puntahan mo. Ayan, shout out to all. Thank you so much, Sis Inday March. BG here too. Ayan, thank you so much, Sis Ay ng bonggang-bongga sa pabidyo niyo. Hello, dito na from Enday March. Ayan, thank you so much sa pagbabalik nyo guys ng bonggang-bongga. Enday March, shout out to all Joshua and Gab. Oo, host. Ready ka ba nag-ano, nag-LSS? Ang dami mo nang ano eh, banana. Dati lang, ano, kaunti pa lang yung ano, banana mo. Tapos ngayon, eh, mas marami pa nga yung banana mo sa akin. Ayan na, bumalik na si ano, yan, si Inday March, sis, yan ang balikan mo. Basta wag niyo kalimutan na muni na yung ano ha, yung channel ni ano. Like guys, pag hindi nyo ano pala, ka-friend pa rin si Jobs TV, sana mapuntahan nyo rin siya guys. Sobrang bait niyan, kabisaya din natin yan. Ayan, may tatlo siyang pinabeji dyan sa atin ngayon. Sana mapuntahan niyo rin siya. Ayan na nga sis. Nakatulog ba ka sis? Shout out at Joshua and Gab from Sis and March.
At sis Inday March, hello sa'yo. Usual nga, BFF ko na siya host. At talaga, nakatamsak na din. Ayan, thank you so much guys sa patamsak nyo. Jo at Len Johnson, okay, okay. Ayan, sis Len Johnson, baka hindi mo pa kadikit si si Jobs TV. Puntahan mo rin, mabait din yun. Joshua Gab, oo, nagsisimula pa lang ako noon. Nasa LS mo ko dati. Kaya nga, sis, ngayon nag-LS ka na, mas marami ka pang isda sa akin. Kasi na-busy talaga ako. I am so glad. Nagkita ulit tayo dito sa LS ko. Kaya nga, kasi sila naman talaga yung nandito lagi sa LS ko, sis. Tsaka nakalimutan ko na kasi yung mga pangalan nyo. Ano ba yan? Kung hindi ako nag-LS ulit, hindi na kita maalala. Yung mga napunta lagi sa LS ko. Charot. Buti nakapasok ka ulit sis ngayon. Pati rin pala si Lynn Johnson, dikit ko na. Ayan na nga. Ano din kasi yan siya, kaibigan din yan siya ni, sis, ni Ate Maria Febuaw. So, ibig sabihin, sis, ganun pa rin yung napunta dito sa akin. Kanina, mayroon naman, scroll, meron dito si Dixie Kim Vlog. At saka si Belen's Home Vlog. Wala lang, nag-hi lang sila, hello, tapos alis agad. Parang ganun lang. Ah, ito, Bisaya din to siya eh. And, yun, na kanina, dito din yan siya. Puntahan nyo rin, magkadikit mo na pala yan sila, Jobs TV. Si Evelyn Pavilion, sis, kadikit mo na ba? Kadikit mo na yata eh, kasi si Ate Pavilion, ano din yan eh. Lagi din yan dati sa live streaming ko. Kaya nakikita mo na yan sila lagi. Sino pa ba yung nandito kanina? Ito, may kanina, may si Pao Sensei. Ayun na nga, puro na. Kaya nga, kasi mag-aano na rin dito eh, mag-12 midnight. Thank you so much guys sa mga nag-BJ dyan. Maraming salamat sis. Pinapanood ko yung mo. Malapit ka na bang mamuni sis? Babies outdoor and indoor activities. Malaki na nga ng baby mo sis eh. Ang cute pa. Si Dixie Kim, tambayan ko rin ang LS niya. Nag-LS pa si sis Dixie ngayon. Muli na rin yan siya eh. Oo, patulog na rin, I guess. Kaya pumasok na lang. Thank you so much sis sa pagpasok mo. I-try kong 20 minutes to go na lang. Ayun, sakto kong 3 hours yung ko yung LS ko tonight. Pareho lang tayo sis kasi yung sa akin kasi is na ko na rin. Ang tawag nito, na-stop ko na rin ihataw yung yung oras ko kaya ayan. Lang, kawa 1K ko lang. 1K hours.
BG muna ako, sis. Ayan. Thank you so much, sis. Hi, sis Inday March. Bye at Lynn Johnson. Saan na si Lynn Johnson? Aalis na siya? Okay, dokie. Wala naman ako dito nabasa. Nag-bye na ba si Lynn Johnson? Wala. Kaibigan na daw kayong lahat ni ni Joshua and Gab. Wala kayong Bye, sis Inday. Matutulog ka na, sis Len Johnson. Matutulog ka na, sis Inday. Good night na, sis. Get well soon. Ala pa ko, 1K host. At talaga, wala ka pa. Ano ba yung mo, yung Facebook mo, Len Johnson? In and out lang din ko ha, aga-aga may nanghihingi ng pera, ha, may kachat lang. Sige sis, sana all may pera. Pwede ba rin ba akong manghingi sa'yo? Ning adto pa ko, ni mo inday. Kay sis Inday March, pinuntahan mo ba? Sana all. Anong oras ka ba sis sis Len Johnson? Tawag nito? Sis Joshua Angag, anong time ka? Di ba sa Grace ka? So magkapareho lang tayo ng time. Anong time ka ba nag-LS? Ang dami mong pupuntahan ngayon, sis Len Johnson. Marami ka rin euro. Todo trabaho ka. Todo trabaho rin sis. Alam mo na, buhay Pilipinas. Kailangan mo rin minsanan, pag may kailangan din sila. Itulog na ako. Sa'yo, pakayo ka fait. Sa'yo, pakayo sis. Dinalig unya, magkuan ka. Magsayo pagtala. Ay, ginoo ko. Ayan, thank you so much, guys. Ano lang tayo? Ilan na lang? Ilang minutes na lang ba tayo? 16 minutes to go. Nagtala, baya ko sis. Dapat, ahon na to. Di wala ka na copyright sis? Di ba nagtala ka? Nagtala ka. Wala ka nag-LS karon sis karong gabi yun na. Hindi ka pala nag-LS today. Hirap talaga pag nasa Europe kasi kadalasan sa atin gabi yung natin, yung mga oras, di ba yung mga tawag nito, yung mga free time natin, gabi. Ewan ko lang mga galamayan ko at matutulog na ako. Ayan, thank you so much, Jobs TV. Nang marami talaga as in. 15 minutes to go na lang din ako, guys. Sakto ko lang na. Ano? Uh, 3 hours. Wala. Ay, andyan ka pa ba sis Inday? Ano bang nangyari doon kay tawag nito? Nakalimutan ko na. May isa yung may isang napunta din yun sa LS mo sis, Inday Mars. Check pa ba si sis Inday Mars? Sino
ba yun? Uy, si Madsing Family, wala na siya sa YouTube. Ano, sis Inday Marge? Andyan ka ba, sis Inday Marge? Natulog na host. Oy, ayun na nga sis, mag-ano lang ako, tapusin ko lang to. Ano na lang, mga 14 minutes to go. Pang 3 hours. Natulog na host. Matulog na ako, ano. Johnson, maya. Nice to see you again, host. Next time ulit. Ayan. Thank you so much, Joshua and Gab. At Inday March, bye na rin sa'yo. Sige, host. Ano na lang ako? 13 minutes to go. Pang 3 hours. 3 hours, 3 hours, 3 hours. Wala na yata si Cecilia Mars dyan. Eh. Tinatanong ko kasi. Ah, thank you so much, sis Joshua and Gab. Maraming salamat sa pagpunta at pagdalaw mo ulit sa ating live streaming. Sana naman isang araw or ano, makakatin din ako sa LS mo ha. Good night, sis. Maraming salamat ng bonggang-bongga talaga ng bonggang-bongga. Ayun na nga, nagtataka nga ako. Wala na siya, no? Hindi na talaga siya active sa ano. Matagal na nawala si Sis Family Madsin yata. Hindi na active. Kaya nga, hinahanap ko rin kaya yun minsan-minsan, sis. Tingnan ko nga, Family Madsin. Well, parang ano yata yun eh, Madsin word ba yun? Hindi ko na mahanap siya. Hindi, wala na talaga, hindi na siya mahanap eh. Hinahanap ko siya, hindi na siya mahanap. Si Family Madsin. Wala na siya eh. Anong kayang nangyari sa kanya? Di ba lagi yun napunta kayo dun sa LS ni Sis Inday? Delete na yata niya yung channel niya eh. Ayan, maraming salamat guys. 10 minutes to go na lang kasi matutulog na talaga ako. May trabaho na naman bukas ulit. Sis Inday March, okay ka na? Sabi mo, ano, may sakit ka. You could be the one to call.
tayo ng isang mo sis in the March. Sa unexpected Valentine's gift. Sana all. 8 minutes to go, guys. 8 minutes, 8 minutes, 8 minutes. BG sis, ayan. Patapos na rin ako sis. 7 minutes to go na lang ako. Maraming salamat sa pa-BG mo sis. Watch ko lang yung ano mo. Yung unexpected Valentine's gift. You could be the one to yan, 6 minutes ago lang guys. Thank you so much ng marami sa pagsama nyo sa ating LS for tonight. Maraming salamat po sa inyo. Nang bonggang-bongga. 6 minutes to go. Six minutes to go ahead. Ta, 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 ra, ra, ra. 5 minutes to go. Nasa harang pa tayo, sis. Nasa harang pa tayo, nasa harang. Let's talk about fragrance. Fragrance, sis, anong ginagawa mo? Wala, inaayos ko lang yung buhok ko, sis. Thank you so much, sis, for coming. Hindi ka pa matutulog, sis. Hinihintay ko lang yung magte 3 hours ako. Walendo, hello to you, my friend. How are you, my friend? Luwapa Wendo. Ciao to you, my friend. Dito muna ako. Dito ka na lang muna, matutulog na tayo, sis. Diyos ko. Hindi ka pa inantok, sis? I'm fine, thank you. What about you? I am very fine, my friend. How about you? Thank you so much, sis, sa pag-drop by. Tamsak muna kayo, guys, ha? Tamsak talaga. Tamsak pa more. Tamsak pa more. Tamsak pa more. Great. Pag pagod ako, di ako makatulog agad. Bakit? Anong ginawa mo, sis? Na-over ka naman siguro sa linis mo. Maglinis ka lang lagi ng bahay mo. Lagi kang naglilinis dyan. How's your day, sis? Bakit ka pagod?
Great, fine. How about you, Walendo? Walendo, are you still awake? Mapapawaw, sana all ka na lang talaga sa regalo ni Sis Inday. Sana all. Kaya pala sis, buti nakahanap ka na rin sis ng ano, part-time job. Kahit pa paano. Sana all talaga sis, nakapag part-time ka na rin. Kahit pa paano, di ba? Uminom ka sis ng ano, ng chamomile tea. Yung pang ano talaga siya, pang, yung parang tipong ano, pang sun, ano ba yun? Sunyidoro. Yun, uminom ka nun. Para ano, para makakatulog ka. Ito oh, inanuhan nga pa ng asawa ko. Pang sunyidoro. For sure kasi hindi ako makakatulog nito kasi computer yung kaharap ko. Inom ka ng chamomile tea. Beji, maraming salamat sa inyo guys ng sobrang sobra. Nasortehan ko lang sis yung part-time, feeling blessed. Sana ano sis, tuloy-tuloy na rin yan no, kahit pa paano. Sarap kaya ng feeling pag may part-time ka. Hindi ka lang nakamukmuk sa bahay. Ako naman bukas ano, may part-time din ako sa umaga. Mga 9:30 to 12:30. Uwi ako ng bahay, kakain, babalik 3:30 to 6:30. 3 hours sa umaga, 3 hours din sa hapon sis. Kaya mahirap talaga ang buhay. Wala nang time. Wala na masyadong time. Pero okay lang yun. Sarap, sarap feeling kasi may sarili na akong pera. Nakakaipon kahit kunti naman sis. Agree talaga ako sa iyo dyan. Thank you so much, Sis Inday, sa pag-video mo dyan. Mga dikit mo na yata inanin nandyan eh. Hindi ko alam yan, si Len Johnson. Bisaya din yan eh, si Len Johnson. Naniliwa pa rin naman siya pa dito. Sis, dyan ka muna sis ha. Meron pa kasing naka-video dyan eh.
Mag-ano lang ako, manghihilamos ha. Ang part-time ko sis is nagbabantay ng pinsan ng asawa ko. Yes, nagbabantay ako ng pinsan ng asawa ko sis. Hindi siya everyday, ano lang, Lunes, Mer, no, Lunes, Jubiti, at saka Benerdi. Talas vlog, ayan sis, paalis na ako sis, matutulog na ako. Matutulog. Pagod na ang lolay nyo, pagod ng lolay. Thank you so much sis sa patusok-tusok mo dyan. Hindi ka pa ba matutulog sis? May patusok-tusok ka pa dyan malalang. Ado, ikaturugon mo ako tayo. Mm-hmm. Hindi mo naman ako pinuntahan eh. Joke lang sis, kasi syempre naman. Busy-busy din tayo sa buhay natin. You know na what I mean. Matutulog na ako mga sisi koy. Kasi may trabaho pa ako bukas. Maraming salamat guys sa inyong pag-stay. Nandiyan ka pa sis Planky. Hindi everyday yung part-time ko sis. Lang, Lunes, Webes, tsaka Friday. Yun, pero depende sa sa pagsabi nila. Dito lang din ninja ko ha. Ikot-ikot lang main ko. Okay lang yan sis. Alis na rin ako eh. Paalis na rin ako. Guys, I have to say goodbye. Good night to all. Buonanotte a tutti. Alis na ako. Thank you so much guys sa niyo dyan. Sa lahat ng support niyo. Maraming salamat. Ng bongga. Bye bye everyone.